sabi ko syempre guys, di ba? As promised, na bag-raid natin si Sarah and this time, Elisse ulit. Kung ano yung nilaki ng bag ni Sarah, siya namang niliit ng bag ni Elisse. Let's see. Tingnan natin, of course, kung ano ang laman ng bag ni Elisse. Ako na resibo! Huwag na natin alamin. Parang nag-withdraw ka siya. Para sa bag-raid na to. Luxers, welcome back to my channel. This is Magkawas and welcome to my vlog. Bago tayo mag-start, again, please hit the subscribe button and pakiring na rin yung bell natin para updated kayo every time we have new videos. So as promised, Luxers, eto na nga, kaya merong extra chair tayo kasi meron tayong makakasama again. Isa sa mga brand ambassadors ng ating Luxe Skin, no other than Miss Elisse Joson! Welcome back! Welcome back! Pero guys, kanina pa kami magkasama. Natatapos lang na aming shoot. And I'm so excited. Yeah. Sobrang ganda. It's our first shoot. Yes. Pero this is not the first time na nag-bag-raid video tayo. Kasi we did na before. If na-remember niyo, Luxers, kung matagal na kayo nakafollow, Mga OG. yes. OG Luxers. Mga OG Luxers natin dyan. I'm sure napanood niyo yung previous video namin ni Elisse nung nagpunta siya sa ating Luxe Online store sa Uptown Mall. Yes. Na naligaw-ligaw pa siya. Hindi na alam kung saan siya pupunta. Nabudol ako doon. Chanel! So sabi ko syempre guys, di ba? As promised, na bag-raid natin si Sarah and this time, Elisse ulit. Yeah. Bag-raid again. Second time around. Pero natuwa lang ako, no? Kasi yung bag ni Sarah, sobrang laki. And same YSL bag. Pero as in, maxi shopping tote bag. Pero yung bag ni Elisse, so YSL din. Pero kung ano yung nilaki ng bag ni Sarah, siya namang niliit ng bag ni Elisse. And same, quilted din siya. So, it looks like Chanel also kapag ka nakatalikod, diba? So, ayan. Perfect Cute, din yeah. sa'yo kasi cute din Cute, siya. cute Sobrang lang. petite. Luxers, grabe. Kasi sa size ko, parang hindi ko kayang buhat na gano'ng kalaki bilang petite girl. So, kailangan petite din yung bag. So, more on mga ganitong bags ka Yeah, talaga. now. Meron akong face na puro mga tote bags, pero na-let go ko na muna yung face na yun. Ngayon naman puro as a sweet petite girl. Ang cute, diba? Sweet petite. Okay. So, let's see. Tingnan natin, of course, kung ano ang laman ng bag ni Elisse. Tingnan natin kung Yes. merong malalabas tong bag na to. Kasi, Hindi niya kasi alam. Hindi niya alam na ibabag-grade ko siya. tingnan natin. Okay, game. Actually, ang maganda naman dito sa bag na to, even though it's this small, Marami Madami. kami. Yeah, Oo, madami. kasi mahilig din ako sa mga small bags. And feeling ko lahat naman din ng essentials na kailangan kong bitbitin sa labas. Nalalagay ko naman din. Kasi piliin mo lang talaga. Huwag kang magdadala ng mga bulky na wallet, di ba? Tsaka, I don't know, pag kasi small bags like this, pwede mong gawing day bag and evening Night. bag. Oo. Kaya, Pag may date ka sa gabi, Yeah. perfect na. Hindi ka na mag-change. Ayun. So, okay. So, first, syempre, we have my Card wallet. I actually wallet ko sinasabi kasi lahat nilalagay ko dito. Card, cash, lahat-lahat. Parang First, ano card. nasulit mo talaga yung gamit mo Wala dito. na, ano It's na a siya? Chanel card holder in counter Luxers. And talagang, alam mo yun, Maganda yan. siksik na siksik. Tsaka matagal. So, andito, in fairness ha, hindi naman siya mukhang matagal na. Kasi makinis pa rin. And of course, cover leather. Hindi naman siya kasi prone din to scratches. So, and it's a good investment as well, diba? That's true. Yes. So, andito yung mga cards niya, ID, and may cash. Luckily, may cash kasi usually I don't carry cash. So ngayon, meron siyang cash. Parehas Shocking. tayo. Diba? Ang hirap na magdala ngayon ng cash pero sometimes, Kasi card sapat na, kaya we pay na lang via online, diba? yeah. So I have my blush, pwedeng blush and lip. Ay, okay. Ayan. So, pwede siyang both. Ginagamit ko siya usually for blush na, pero I dab it. So, pag ganyan talaga na maliit yung bag, mas maganda yung, alam mo yung multi-function yung ano. Yung mga kinikerry mo.
Oo. So after that, ako nakakaya mga resibo. Huwag na natin alamin. Parang withdraw pa siya. Para sa pag-grade to. And then, mask. So yun nga, sabi mo nga Miss Ana, essentials lang naman. So yun naman talaga. And then, actually last na to, which is, Tadaan! Ah, the okay. travel size. Shade mo, anong shade ganito? The light beige. Warm beige. Warm Sorry, beige. So parehas tayo. Warm beige. Meron lighter, di ba? The ivory. Yeah. Then the almond naman, pagka medyo mas darker yung skin tone. Yung skin tone ko ngayon, medyo dahil puro beach. Oo nga warm eh. beige. So, warm Nagulat beige ako eh. kanina. Medyo tan siya ng konti, Luxers. Pero But still this- beautiful. This is very handy kasi nga, may SPF. So, pwede SPF. ko mag-retouch any time of the day. Our Luxe Skin Serum Foundation, which is, ang akala ng iba, makeup siya. Pero, it's a tinted sunscreen na skincare na rin siya as well. Kaya siya serum Yeah. foundation. So, may konting coverage na rin to cover yung mga chismis. Yeah, or like mga discoloration. Yes. Pero hindi nga siya heavy or thick. Very light. Yeah, which I love. Kasi yun naman talaga yung, yun lang yung bagay sa akin, yung manipis. Kasi ang yung ganda na balat. din ng skin mo. Yun. Thank you. Diba? So, parang hindi mo kailangan ng super heavy Yeah. na makeup or na nakalagay sa face mo. Kaya nga, sobrang fit kami ng Luxe Skin. Kasi yung Luxe Skin, hindi siya kapal, hindi siya heavy feeling. So, glowing lang talaga. Glass skin. Yeah, glass skin. Guys, yun naman yung gusto nating achieve talaga, di ba? Glass skin glow. Goddess artista. Oh! Wait lang, may chika si Elise. Kasi kanina, di ba, nung in-makeupan ka, sabi mo, ipapakita mo sa akin yung mga orders mo Yes! from, sa online. Nagulat ako, Luxers, na order pala siya ng Lux Slim. Luxers, hindi siya, hindi siya endorser ng Lux Slim products natin. Yeah, I personally tried it. Payat na siya talaga. I mean, sexy naman na siya talaga. Hindi mo kailangan mag-diet. Yeah, hindi But, ka lang. ang hindi alam kasi ng iba, si Lux Slim kasi, may mga, hindi lang naman siya more on slimming. May iba naman din siya talaga parang target kung ano yung need mo. What makes you parang feel na kailangan mo That one. Kasi yun nga, out of curiosity in the beginning, because, well, first of all, hindi naman ako talaga coffee lover. But, I wanted to have something na in the morning, pag-gising ko, hindi kasi ako kumakain ng heavy in the morning, but I still want to feel full. Yun. So, I tried it, nag-order ako online, and then, nagustuhan ko first is yung lasa. Hindi ko nalasahan na merong like, anything different than a normal coffee. Favorite ko yung macchiato. Yeah, that's my favorite. Ayun. And then, after that, I feel full and hindi ako naghahanap ng parang something to eat after a while. So, sa akin naman, hindi purely for slimming purposes, but kind of like maintaining my figure already. So, yun, it helps me kasi hindi ako nag-eat ng junk. Yung mga hindi naman okay for my body. So, with that, So, medyo conscious ka din talaga sa mga tinitake mo. yes, of course. Lalo na yung ingredients. Also, kasi gusto ko sa akin, good for my body talaga. Hindi ako like health conscious masyado, but now that I'm getting older, parang mas kailangan na yun. Oo, actually. Kasi parang doon natin ma-realize na, ay, hindi pala healthy yung mga kinakain na iniinom ko before, diba? So, switch to a more healthy lifestyle, Yeah. ganyan. Parang as we age talaga, doon natin na-realize yung mga bagay na yan eh. Kahit sa skincare, dati kung ano lang yung Available. gamit ko sa skincare. Ano lang yung nakita natin, Yeah. diba? Ay, may sabon dito sa CR. Yeah. Ganun din kasi ako, guys. Sabi ko nga, nung nagkaroon na ng Luxe Skin, mas doon ako, parang mas conscious na ako sa skin ko. And doon ko nakita na, ay, ang ganda pala ng may skincare ka talaga ginagamit. Yeah, that's true. Yun din. So now, dito chika lang. Pero talagang ginagamit ko siya as part of my regimen. Dahil ayoko nga yung ang dami-dami pang iba-ibang nilalagay sa face ko. Ayaw din ng skin ko yun. So I choose the more Sensitive skin simple ka. and gentle. Sensitive. Yes. Perfect si ano, kasi di ba sinabi mo, you're using the for perfecting step. Yeah. Kasi
kasi mild lang din siya. Usually kasi sa mga sets na gano'n, lagi ko narinig may peeling, parang may stinging feel. Yun, when I tried it, wala talaga. But then, it makes my Fresh. skin better. Yun nga, fresh na. Yun. So there you go, Luxers. I hope you enjoy this vlog. And thank you so much, Elise. Sorry, yan lang ang nailabas ng aking bag. Now, kasi parang simplified na din ang aking needs on a daily basis. When you have a kid, di mo na rin madadala, ang daming dadalhin. Lalo na yung baby ko, ano pa siya, bata pa siya. So, mas siya ang madaming dala. Dun sa bag niya. Sa bag niya, doon madaming gamit Dun for her. halos. Yung sa akin, simple lang. Yun lang. Thank you, Thank you, Elise. Miss Anna. Thank you, guys. Thank you so much. Salamat sa panonood. And I hope na nag-enjoy kayo dito sa ating vlog. But then again, don't forget to subscribe, like, and share. And subscribe din sa YouTube channel Yes. ng Elise and Makoy. Diba? Yeah, actually, I'm not as active as Miss Anna. Props to you, Miss Anna. High-like girl, boss, and CEO of many things. Nagagawa pa rin niya kayo bigyan video update. Bihira nga ako maka-upload eh. Pero buti, still nag-wait naman Yeah. sila. Nagkatsaga naman sila Thank you. mag-antay. And the future CEO, abangan nyo yan. Abangan nyo ang business na ilalabas ni Thank Elise. you, And of Miss course, Anna. we're here to support you as Thank well. you. Support Actually, natin yan. na-inspire ako kay Miss Anna. Kaya abangan niyo kung ano yung ating, kung ano yung ma-share ko naman with you guys. Exciting! Exciting yan, exciting. Thank you so much, Luxers. See you again next time. Bye! Bye!